Yes, now we are here in Cagsawa Ruins. Malalaman nila Cagsawa Ruins. Ayun yung Volcan Mayon. Pero hindi siya ganong kita because of the clouds. Ganda. Look. Yan. This is in person. Hindi na sa books. Ito yung ginawa natin sa Anak Faction, di ba? Yes! Ginawa niya ito. Ito nga, ako gumawa nito eh. Oh, see? Ruins. Nakapasok ako dyan. Oh. Nakakahiyan kasi. Daddy, nabibideo ako. Arvid, ano ka mo? Pictures. Ay, na lang. Hey, want to eat moss? Saan ba pwede umihit dito? Kahit saan. May pulo. May? Pool. Oh. Sawi. Sawi. Ayun na, nagpakita naman si Mayon ah. Ayan si Mayon. Ouch. Ganda nga. Yan ang Volcang Mayon. Wow. That's the Volcang Mayon. The perfect cone. Ikaw ka na naman. Just Jason, picture.